Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre mga ka-Madrid Nation, magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Ngayon, Friday na. Sino kaya sa ating guest ang may balat sa puwet dahil nakapag-live kami kanina sa Madrid, Philippines, Davao. Okay, so ngayon, eto na. Pasensya na dahil medyo na late ang ating live ngayon. So, siguro bibilisan na lang natin dahil siguro talagang may balat sa puwet ang isa sa ating mga guest ngayon. Okay, so ngayon, babatiin ko na agad-agad. Pero babatiin ko rin yung mga sumakay dyan sa Titanic kanina dyan sa Mandaluyong. Balita ko basang-basada kayo ng ulan hanggang ngayon, malakas pa rin ang ulan natin. Okay, so binabati ko happy birthday Ina Magallanes and sa Tito Eugene Kimson, sa friend ko sa Baguio City, halu Erica Linsangan, and sa tito ko dyan lang sa may Estrelita, hello Tito Cass, and nagpapabati din ng from ABS-CBN Michael Nesperos, hello sir, si Kuya Gaygay, kamusta Kuya Gaygay, and syempre dyan sa ABS-CBN North Luzon, Dagupan City, halu sa inyo lahat, I miss you all, and nanonood ng ating pinakagwapo Sir Ian. Hello Sir Ian, dahil ang magandang ating guest ngayon. Okay, so ngayon naman, hello pabati po from PIF Malolos Branch. Hello dyan sa mga nasa Malolos Branch. Okay, so ayan, hello Miss Andrea, Mr. Aaron, Miss Kimberly, Miss Joanne. Hello pabati po from pabati po. Hello. Hi, Orang. And si Miss yan ang ating very own Zenith Gatdula. Pabati po sa Madrid office. Maulan. Hanggang dito sa office, Miss Zen. Maulan. Nababasa ako dito. Okay, so wag na magpatumpik-tumpik pa. Meron pa ba? Yan. Si Mr. Aaron. Sabi, ingat po kayo, Sir Ian. Madrid, ingat daw kayo, Mr. Ian. OMG, hindi ko nabasa. Hello, Sir Ian. Stuck ako sa traffic. Ingat pa uwi maya, guys. Sir, ingat din kayo dyan. Miss na namin kayo. Charat! Sir Ian, see you on Monday kung hindi kayo makakapunta later. Okay, Sir Ian, papakilala ko na Madrid Nation, ang ating guest ngayon dahil grabe, ang gwagwapo nila. Syempre, galing sila dito At saka lalo na yung nasa gitna, ngayon ko lang siya nakitang ganito kagwapo kasi parang, kumbaga sa girl nag-bloom. Parang blooming siya ngayon. Maaliwalas yung mukha niya ngayon. Okay, so ngayon di-describe ko na sila. Okay, so, ang una nating guest, ito siya, mukha siyang stick. At syempre, tas mukha siyang stick. Tas mabait siya. Oo, alam ko mabait yan. At itong tatlong to kasi, favorite niyong Pops. Lahat nandito ang tawag sa kanila, Pops. Sila nagpauso ng Pops. Mamaya tatanungin natin, saan ba nag-start ang kanilang friendship at kung saan ba nanggaling yung Pops. Okay, itong pangalawa naman, okay, mukhang gwapo. Yung isa naman, seryoso. Walang mukha kasi talagang seryoso yung isa. Pero lahat sila mababait ata. Charot, lahat sila mababait. At saka, naalala ko pala ang moments naming apat na ngayong umuulan din yun Umuulan din yun. Ngayon, medyo late na kaming nakapunta dito sa office. And then, akala ko, iiwan nila ako, mauna ako sa jeep dahil nasiksikan na. Alam niyo ginawa nilang tatlo? Sumabit sila sa jeep. Makasabay lang ako, di ba, prinsesa? Kaya mahal na mahal ko tong tatlong to. Okay, so, ngayon, sila ang samahan ng mga tired, pero buti na lang, everyday inspired. Okay, so bakit tired? Kasi sandamakmak na ang kanilang mga trabaho. Kaya ngayon, bigyan natin sila ng a moment of truth. Charot, moment of unwinding. Gusto ko yon. Kasi, yun nga, andyan, marami pa tayong comments. OMG. Okay, so si Almira Jane. Hello, Almira Urang! Ayan, si Mr. Aaron. Ingat po kayo, Sir Ian. Miss Sunshine. Pabati naman, hindi kami nakapasok. OMG, bakit kayo hindi nakapasok? Kami nga, naging instant mermaid Hello, Miss Shine. Hello, Mr. AJ. Mr. AJ, maulan na araw na sa inyo. Baka na, baha na naman ang Pangasinan. OMG. Sabi ni Mr. AJ, hello, Sir Johnny Del. Sabi niya, ito naman si Mr. Andy. Pa-shoutout nga po dyan kilang ngekekek, ngekekek, ngekok, ngekok.
Bakit ginawa mo akong palaka? Binasa ko naman. Hi mga taga-Pangasinan. Halo-halo mga taga-Pangasinan. Masyado na daw silang baha dyan. Mag-like. Mag-like daw kayo, sabi ng ating technical director. Mag-like at mag-heart, mag-wow. Hindi. Pag nakita niyo yung mga guests ko, mag-wow kayo. For sure lahat dyan, mas marami ang wow. Sige, papakilala ko na sila. Okay, mukhang stick, mukhang gwapo, at seryoso. Okay, ipapakilala na natin sila, Mr. Kelvin Lopez, Mr. Gerald West. Pag siya na talaga, iba na talaga Ulit. Okay, so sila, Mr. Kelvin Lopez, Mr. Gerald Resuello at Mr. Casey Salinas. Halo-halo! Halo! Hello, hello. Kamusta kayo ngayong araw? Sa dami na nangyari, hindi na okay Anong nangyari? Bakit nahihiya kayo? Actually, hindi kami but parang ang pangit ng introduction ko. Mukhang gwapo, medyo masungit. Pagdating sa akin, stick. Seryoso? Wala bang ibang mas magandang introduction sa amin? Kung na lang sabihin mo, steak, fishball, kikiam Gusto ko yun. Sabi sa kanila nang galing yun, Madrid Nation. Sa amin nang Mukhang galing, steak, sa'yo nag-umpisa. mukhang fishball, sa mukhang kikiyam. Grabe tong tuwa ko sa inyo, grabe. Alam niyo, nami-miss ko na kayo kasi dito kayo sa loob, pero nasa labas na kayo. Okay, so mga paps, paano nga ba nag-start ang inyong friendship? Paano nga ba? Actually, hindi rin namin alam. Basta, hindi, kasi magkasama kami sa isang team. Sabay kami dati umuwi, sabay kami kumakain hanggang... Ang sabay na rin kami naliligo. Sabay naliligo. Oo nga sabi nga ni... Sabay naliligo. Sabi ni Sir Ian, bromance ang peg. Isa na nga lang toothbrush namin. Yung mumug na isa, mumug na wala. Sino uli? Hindi na lang ako una. Sino na una? Nakakaloka kayo. Alam mo na paano nag-start? So yun nga, paano nag-start? So kilala nyo na isa't isa. Ilang years na ba kayo dito? Mag-start kayo mukhang stick. Ako 7 months sa pagiging agent and 7 months na rin sa research. 7 months sa Makati. So pagdating ko dito sa Makati, doon ko na nakilala si engineer. Samantalang si Casey, nakasama ko na siya sa Pangasinan before. Okay. Kay Mr. Casey naman. Ako, sa Pangasinan, nag-start din ako sa Pangasinan. Then, 8 months yata ako doon or 9 months. Then, January, pinatawag ako dito for new project ni Mr. Jo. Ang gwapo ni Mr. Casey ngayon. Tama ba? Maliwalas yung mukha niyo Then ngayon. yun, Kasi Friday na. So, from- Sawa na ako sa pagmumukha niyo, Kelvin tsaka Gerald, palati na lang kayong gwapo. Gusto ko yun. bumawi. Ito sabi naman ni Mr. Jo, bago magsalita si Gerald, sabi ni Miss Joanne Bona, napa-left the live ako. Pero paano siya nakapag-comment kung napa-left the live siya? And then, Miss Kim? Tapos ito naman si Mark, si Engineer OMG. Sino si Mark? Mamaya, pakilala ko. Halo-halo sa tatlong The Voice. Baka naman, sabi ni Andy, baka naman request for engineer kumanta siya. Mamaya pakakantahin natin tong tatlong to. At sabi naman ni Miss Sunshine, bahan na naman ang kainta, Miss Irene. Ang tawag dito, lumangoy na lang kayo, Miss Sunshine. Or bigyan nyo kami ng sunshine. Ay, at may sunshine dito, Ay! Inspired lahat sila dito, inspired. Sige, batiin nyo naman ang mga love-dubs nyo. Saglit lang, di pa nagpakilala si engineer. Ay, pala. Sige, engineer, ilang years ka na pala dito? Dito? Sa Madrid. 7 months pa lang din. 7 months? Yes. Hindi ako naniniwala. Seryoso. Mukha ka ng 5 taon dito eh. Okay. Batiin yung mga labidabs nyo. Ayan, so umpisan ko na lang, binabati ko si Sunshine de Vera. Kaka-celebrate lang namin ng 8 anniversary namin last week.
Ayan. Alam na. Next. Alam na. Ikaw na, alam na. Sabi ni Sir Ian, sa office, puro pagpapanggap na kunwari lalaki ang tatlo. OMG! Yun nga, Sir Ian, isa na daw yung toothbrush nila eh. Mr. Casey, batiin nyo ang inyong labidabs. Binabati ko na naman po yung Labidabs. Sino pangalan? Pangalan. Tago naman natin sa pangalang Carmela. Hi Carmela. Alam mo, nanonood ka? Hi. Sige, next. Ikaw na. Hi, binabati ko nga pala si Maria. Hi. May mga sunshine. May sunshine sila. May Carmela yung isa. Meron namang Maria yung isa. Mga Maria Clara yung mga pangalan. Okay, so binabati ko ang dating OG. Teka. Ikaw. Wala ka pang binabati. Wait lang, binabati ko. Batiin mo din. Yung nagbibigay Wait lang, sunshine. babatiin ko yan. Batiin mo naman. Wait lang. Batiin. Wait lang. Pinangalanan namin yung sa amin. Pangalan. Ay, grabe. Batiin ko sila Maria Nelly, dating OJT daw dito sa media. Hello, Maria Nelly. Balik ka na dito. And, Maria Nelly! hello daw si Hi, Miss Maria Nelly. Dami namin dito. Mamaya pupunta dito yung mga serenity. Tapos, Mr. DM. Hello, Mr. DM. Sino pa? Sa mga taga Pangasinan, halo, Cebu, Davao, Maayong Udto, Cebu City and Davao City. Okay, so na-proceed na tayo sa ating menuan. Kulang na tayo sa oras. Sige, binabati ko ang mama at papa ko, si Angel, at ang nagpapa-inspire sa akin at nagmo-motivate. At, meron pong, bakit hindi nyo daw batiin si, Johnny Del? Batiin nyo si Johnny Del. Hi Mama Johnny Del. Kapitan. Hi, Johnny Hi Del. Aubrey. Uy, ang dami nakatutok sa kapitan. At marami nakatutok sa Kapidad. Kamusta kayo dyan sa Kabidad? Napakalayo Yung niyo. mga umingiti doon ng mga girls sa kapitan doon. May mga members dyan ng mga girls sa Kapidad. Is it true? Nakatutok sa TV. Nakatutok kayo sa Hi, TV. Serenity. Hi. Ang dami nating comments. Natutuwa ako. Sabi ni Mr. JB, excited na daw po si Miss Jo sa Monday. Si Miss Jo, batiin niyo. Mapunta siya dito ng Monday. Hi, Miss Joanne. So, pasalubong na tupig. Tama ng tupig sa amin. Tubig. Mayfair, Miss Joanne, yung dyan, yung Mayfair, yung kasaba cake. Ibati, Mr. Dominic Mats, Mr. Vince Mejia, pabati kami, pabalik kami office. Okay, pabati Madrid family. Hello, mga Madrid family. Okay, so ngayon, mamaya na ulit tayo magpagkwentuhan dahil ko na sa oras. Ibabalita ko muna ang ating weather updates. At magbabalik ang The Almusal Club. Okay. Ito ang lagay ng ating panahon ngayong ikalawang araw ng Agosto 2019. Naglandfall na si Bagyong Waifa sa southern China at sa mga susunod na araw ay unti-unti na rin po itong hihina. Yun nga lang po patuloy pa rin na napapalakas ang hanging habagat dahil sa bagyo at ang kanlurang bahagi ng Luzon ay direktang naapektuhan ng habagat. Samantala, yun naman pong low pressure na minomonitor natin as of 3 a.m. ay nasa silangang bahagi na siya pa rin ng Virac, Catanduanes. Base sa datos ng Pag-asa, sa ngayon ay hindi nakikita maglalandfall ang low pressure area dahil sa mga susunod na araw ay tuluyan na rin itong lalayo sa ating bansa. Subalit, may posibilidad pa rin na maging isang ganap na bagyo dahil maaaring kapag nalusaw si Bagyong Waifa ay magbago ang senaryo ng low pressure area. At dyan naman sa Pangasinan, direktang naapektuhan ng habagat at ngayong araw makakaranas ito ng monsoon rains. Ibig sabihin po niyan ay makakaranas ng madalas na pag-ulan dahil sa habagat. Temperatura dyan sa Pangasinan 24 to 30 degrees Celsius. At temperatura naman dito sa Metro Manila 24 to 31 degrees Celsius na naapektuhan rin ng habagat at ngayong araw ay nakakaranas tayo ng maulap na kalangitan. Actually sa kasalukuyan ay may umuulan na maaaring hanggang mamaya ay magkaroon ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kanina bandang alas 6 ng umaga, malakas talaga ang ulan lalo na dyan sa Mandaluyong kaya magdala lamang ng payong panangga sa ulan. Sa Kabisayaan naman
naman ay dyan sa Mindanao, naapektuhan ito ng trough ng LPA. Magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Temperatura sa Metro Cebu, 27 to 30 degrees Celsius. At temperatura naman sa Metro Davao, 26 to 31 degrees Celsius. The Answer Club. The Answer Club. At nagbabalik ang The Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. At hello kay Mr. Vince Mendoza Mejia, pabalik na daw sila sa office. At kay Mr. Dominic Mats Bagyong Wifo. As Mr. Si Orang, sabi niya, si Mark, sabi niya, umuulan ng kagwapuhan sa Madrid. Iba rin. May mga gwapo dito. Totoo ba yun? Oh my gosh. Hanapin namin. Nakakalimutan nyo ata ang office ng mga gwapo to eh. Office na magwapo. Office na mga magaganda to. Okay. May Ang gwapo pogi lang. ng mga guests nyo, lalo na yung Gerald ang pangalan. Hay ako! Sabi nga talaga si engineer. Gustong gusto niya. Okay. Sorry. Basta talaga Gerald ang pangalan, lakas sa chicks. Bakit ako hindi? Charot! Okay, sabi naman Lakas Mr. sa chicks AJ, ba yan? hello guys. At eto, hello guys. At isa sa mga top fan, sabi naman ni Fafa Jim, office ng mga gwapo. Sabi niya. Siyempre naman, Papa Jim. Baka naman. Okay, so ngayon, ano ba? Parang wala na akong may tatanong sa kanila. Joke. Okay, so ngayon, alam naman natin na inspired silang lahat kahit marami silang trabaho dito. Alam nyo, sa mga nagsasabi dyan na madali yung mga trabaho nila, naku, hindi totoo yan dahil nakikita ko sila masyado silang hardworking. Lahat na ng trabaho, kayang-kaya nilang gawin. Tingnan nyo naman, napaka matikas, tsaka guwapo. Oo, tapos ayan ngayon, tanong ko sila, paano nyo ba na ma-manage yung oras nyo between sa work at tsaka sa mga personal life nyo? Sinong mauuna? Si mukhang stick muna. Talagang yun, pinanindigan mo na yun. Oo. So, paano namin, nababalance ang work sa personal life namin? Siguro, Yes. alam namin kung ano yung mga priority namin sa work and then sa kanya-kanya naming buhay. Okay? So, Ang dami ah. Pops, nakaka-inspire. Pwede naman Grabe. kayo mag-usap-usap na tatlo. Sa iyo, Mr. Casey, ano ba? Paano nyo na ma-manage? Yun din, know your priority. Wow. Sino ba? Amazing. Ano o sino? kasi kung minsan kailangan magbigay ka ng quality time sa work para sa ganun, lahat ng trabaho mo matapos mo dito sa loob ng office at di mo na kailangan dalhin sa labas. Okay? Tama. Yun, priority and quality time. Paano So, sa kayo ganung nagkakaroon ng quality time? Minsan nag-OT kayo dito. We are making sure na bawat araw is nagiging productive kami. And yun, less idle. Wow, spell idol. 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 Sige, si Mr. Gerald naman. Ay, engineer pala. Engineer Gerald. Yes! Totoo. Gwapo naman si Gwapo naman si Engineer Gerald. Ayan, may love life siya. Pero ito, tanungin natin kasi ang profession niya, engineer. Hands-on to eh. Tsaka si Mr. Casey, tsaka si, ano ba yan? Hinuhubaran ako. Si Mr. Casey, tsaka si Engineer Gerald, sila yung nag-aasikaso sa ating bagong construction ng Madrid. Okay, so ngayon tanong naman natin sila, kamusta naman ang pag-manage nila noon? Nung work, since nadagdagan kayo ng work na, ayun nga, inaasikaso nyo rin yung bagong
kumpanya natin doon sa yun. Tapos plus yung love life nyo pa. O, kamusta naman? Hindi ba naapektuhan yung work nyo? Di ba dapat tanong mo kung hindi na-apektuhan ng love life namin? Ay, yung love... Ay. Hindi, joke lang. Both naman, both. Kwan din naman kasi mula nung pumasok kami dito is naturuan kami ni Mr. saka ni Sir Ian na kahit nasa office kami is gamitin namin yung technology para abutin yung mga nasa site namin, gano'n. So, mula nung natutunan namin yun, hindi na namin kailangan everyday nasa site. Hindi na namin kailangan everyday na pumupunta dun sa mga tao. Through calls lang and Viber. Isang tawag lang, Nagawa video na call namin. lang, pictures. Actually, nagka-canvas nga kami, China, pero nandito kami, di ba? Saan ka pa? Okay. So, yun nga. Since marami naman na kayo natutunan dito sa Madrid, tanong ko naman kayo, ano yung pinaka-unforgettable experience nyo dito na kahit na dalhin kayo sa ibang lugar, hindi nyo makakalimutan ng Madrid? Magsimula tayo kay pinaka-mabait na Kelvin Lopez. Pinakamabait. Siguro ang hindi ko makakalimutan dito is yung relationship na meron tayo sa may-ari, sa owner, kala Sir Ian. Kasi pagdating ko dito sa Makati, hindi mo ramdam na nasa office ka, parang nasa isang Playground. hindi naman playground. Hindi, parang ramdam mo yung isa kayong pamilya na nagtutulungan, in-encourage ang isa't isa. So yun. Siguro kung yun ang hindi ko makakalimutan. Next. Para sa akin, ang di ko makakalimutan experience is yung nung Madrid. Ang tawag doon? Awarding. Nung awarding kasi sobrang fulfilled yung, alam mo yun, yung ikaw yung naging part ng organizer, ikaw tama. nag-organize, ikaw kasali. So yun, then nakita mo yung tuwa sa mga mata ng mga participants na ayun, na sulit lahat ng pagod at lahat ng puyat, lahat ng sacrifices, yun. Sulit naman kasi nakita mo na tawag dito. Nakita mo na masaya yung Naging successful yung event. Naging successful at naging masaya ang mga Fulfilling. participants. Super fulfilling yun. Tama. Yun. Okay, so si engineer naman. Siguro hindi ko malilimutan yung sa tuwing kumakain kami ni Sir Ian sa labas. Yes! Ang daya! Hindi, kasi Shut naman up. kahit kumakain kami sa labas, actually pinag-uusapan namin kung saan kami kumakain. Kasi kumakain lang kami doon sa mga lugar na kumuha kami ng inspirasyon para sa office. Yun naman. Inspirasyon sa office. Yes. Ngayon, kanina nabanggit ni Pops Kelvin na parang encourage sa isa't isa. Ganun. So, as sa inyo na magkakaibigan, paano nyo na-encourage ang isa't isa? Pero bago nyo yan sagutin, itong basa muna tayo ng comments dahil mabenta talaga kayo. Sabi naman ni AJ, pabati po San Carlos City, Pangasinan. Musta po kayo lalo na sa mga Sep Nation dyan. Hello mga Sep Nation dyan! At Hi, Sep Nation po ako. ay, wow! Sep Nation po ako, galing. Proud Hello na sa proud inyo. na Sep Nation. Wala kayong Okay. pasok na. Ay, taga San Carlos po ako. San Carlos sila lahat. Okay. Ay, kalasyaw pala si Kalasyaw. Kelvin. Ngayon, may papagawa ko sa inyo mamaya kasi sabi ni Sir Ian, kung gwapo nga talaga dapat isa-isang tututok ang muka sa camera. So mamaya, abangan nyo yan, itututok nila ang kanilang mga muka sa camera at i-comment nyo kung sino ang pinaka-guwapo. Okay, mamaya yan abangan nyo yan. At saka, abangan nyo yan, stay tuned lang kayo dito. At saka, sa mga gustong maitanong sa kanila, love life, o gusto nyo na makasira ng love life nila, sige, pwede, inaalaw ko yan. Charot! Strong kami, Joke lang. strong. Strong daw. Strong kami, sorry. Sabi naman ni Mr. Sinsan pa, sabi ni Sir Ian, nakadikit ilong sa camera, dapat paraan, close up talaga. Mamaya, ilong ilong. Colgate na lang, Sir Ian. Sabi niya, Jim, hello Jim. Sabi niya, kaya mo yan, Pap. Sino sa kanila? Jim. Okay, sabi naman ni Mr. Jomar, si Kuya Casey, tawa lang ganyan talaga si Kuya Casey, Mr. Casey, ganyan lang, tawa-tawa lang yan. Sabi naman ni Miss
ang ating Zenith Gadula. Pa-shout out po sa applicants dito sa... may mga applicants tayo dyan sa Kapidad. Okay, so kayang-kaya nyo yan at maniwala lang sa inyong mga sarili na malalagpasan yan. At excited na kami na i-welcome kayo dito sa Madrid. Dahil mag-umpisa ka mang mag-isa dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Okay, kaya chill lang kayo dyan, huwag kayong kabahan. Okay, sabi naman ni Mr. Jeff Villasenor, pabati naman po Field Department. Halo sa ating mga gwapong nasa Field Department. Hello! Hello! Hi, Master! Master Jeff. Master Jeff! Sabi naman ni Miss Kailin, halo, Mr. Jomar, Gerald Resuelio, may request sila Labs. Okay, ano yon? Lalabas Gerald, Lalabs Gerald. Ano ba yan, Jomar? Ayusin mo yung comment mo. Jomar, ayusin mo yung comment mo. Hindi namin naiintindihan. Brother Jomar, Awit ka na. nag-uumpisa lang yung pagkakaibigan natin. Baka matapos agad. Hindi pa nag-uumpisa, tapos na agad. Ay, gusto ko yon. Awit. Ano sinasabi mo? Mamaya i-comment mo ulit. Basahin natin yan. At, okay. Miss Sarah Hernandez, bagong-bagong nag-join. Halo. At okay, so ngayon, magpa-fast talk sila, pero pinalitan natin sa laglagan portion. Okay. Tsaka may paborito kasi kaming nilalaro dito, yung resistance. Ngayon, yung resistance na yun, pag gusto mong i-abort yung mission or gusto mong i-abort, magboboto kung approve or disapprove. So, may laro yon. And then, yung pangatlo naman na laro natin is, magbibigay sila ng kanilang top 3, isa-isa sila. So, yung last naman is yung mga favorites nila. Okay? So, abangan nyo yan dahil magbibigay muna ako ng ating balita ngayong araw. Okay? So, magbabalik muna ang The Almusal Club. The Amsal Club. The Amsal Club. As of 11:40 a.m., 8,011 points ang ating PSEI index ngayon kung saan bumaba ng negative 86.91 or 1.7% coming from the closing of the market yesterday na 8,098 points. Pero syempre babawi ang ating ekonomiya ng Pilipinas sa pagbawi ng stock market dahil nag-uumpisa pa naman ang buwan ng Agosto. Okay, so ngayon inaasahang tataas sa 370 billion pesos ang tax ng alcohol, heated tobacco products at e-cigarettes sa susunod na 5 taon. Samantala, tumaas ang earnings ng Ayala-led Bank of the Philippines o BPI sa 25% sa loob ng 6 na buwan. Yan ay katumbas ng 13.74 billion pesos kumpara sa 11.3 billion last year sa parehong months period. Okay, samantala, bumaba naman ang net income ng Integrated Microelectronics Incorporated, isa rin niyang Ayala-led electronics company sa halagang 5.8 million sa loob ng 6 na buwan kumpara dati sa 31.6 million last year sa parehong month period. At palitang social media naman tayo, patatagalin pa ng 2-week trial ang YouTube TV hanggang August 14, 2019 bago pumatak sa kanyang monthly subscription na $50. At kasabay naman yan ang pagtubad ng YouTube Premium sa pag-upload ng mga 1080 pixel resolution para sa offline viewing. Okay, pero applicable na yan sa iPhone X tsaka iPhone XS. Okay, so balitang social media pa rin, magpapatupad naman ng Facebook ng open sources algorithms para sa pagdetect ng child sexual exploitation, graphic violence at terrorism imagery para i-disregard ang mga sensitibong content. At sa ating mga bookworm naman dyan, may mga bagong i-release na science fiction at fantasy novels ngayong buwan ng Agosto. Kasama dyan ang Rule of Capture ni Christopher Brown na patungkol sa climate change, okay, napapanahon, at broken politics. O, diba? At ito pwedeng pang timely din ang Echo Chamber ni Rhett Evans patungkol naman sa isang engineer na binabantayan ng isang social media platform na addiction ang dulot sa kanyang bansang ginagalawan. At marami pang iba, kaya punta na kayo sa pinakamalapit na bookstore para hanapin ang inyong gustong book at abang-abang lang kayo dyan. The Amsal Club. At ngayon naman,
Nagulat si engineer. Nagulat din ako. Magpa-proceed na tayo sa laglagan portion. Okay, ready na ba kayo? Sanay kami ka. Marami ako na. Naglagan. Okay, laglagan portion. Gusto ko to. Wait lang, laglagan portion muna. Mamaya muna yung approve or disapprove. Laglagan portion. Fast talk dapat to, pero pinalitan nating laglagan portion. Okay, kasi marami pong nanonood eh. So, bilisan natin. Okay, laglagan portion. Pinakamadaldal. Sabihin nyo kung sino sa inyo, ha? Kelvin. Ako na. Si Kelvin, alam niyo kung bakit? Si Tulog nagsasalita. Hanggang sa pagtulog. Pinakaantukin. Kausap niya nga si Mr. DM sa tulog. Sabi ko, hindi lang sa gym sila nag-meeting. Sari yan. Pati sa panaginip. Wait lang, magbasa nga tayo muna ng comments. Ang gulo nyo. Pa-hello naman daw kay JV and Fatima. Halo-halo! And also kay Harvey, Nikki. Oh, mga urang! Nikki, Nino, and kay Normelo. Ay, Normelo? Ano Normelo? Normelo. Zen, gato na kaya masaya si Casey. Andun si Carmela. Okay, ngayon, sino ang pinaka-antukin? Pareho kasi. Lagi kami pagod. Okay, pinaka-matakaw. Ano tawag? Okay. So, sino ang di kayang mabuhay ng walang cellphone? Casey. Maglalakad kami mula 17th floor hanggang stop house. May kausap. Okay, so, sino ang pinakamagaling or masarap magluto? Engineer. Ay, gusto ko Ito yon. yung mapapangasawa ko eh. Ay, si Maria. Luto tapos masarap pa ako. Gusto ko yon. Kanin na lang yung kulang. Kanin na lang yung kulang. Pwede mo na akong ulamin. Okay, sino naman ang taga-tikim forever? Kasi si Ralph, wala siya dito. Sirat. Okay, sino ang pinaka tamad maligo? Wala sa amin, wala. Ito nakipa. Sabay nga kami naliligo, di ba? Sabay-sabay nga eh. At sabay-sabay. Sino ang pinaka huling nagigising? Wala eh, kasi pag nagising yung isa, nagigisingan na kami. Ay, iba din. Paano kami manggising? Paano? Sabi namin, Paps, gising na. Matutulog na tayo. Sino ang pinaka makulit? Si Engineer. Pinaka pikon? Casey. Pinaka sutil? Engineer. Ako na naman. Pinaka magastos? Ay, Wala na lang mag-budget. Wala na lang mag-budget. Pinaka kuripot? Johnny din. Kahit hindi kasama eh. Pinaka seloso? Kanina ka magsiserve. Seloso sa mga ano nyo. Si Kelvin, kasi lagi siya naiwan. Sabi niya, sige, iwan niyo na naman ako. Sabi niya, iwanan niyo na naman ako. Tapos pagdating namin, ay pasalubong namin. Ay, ang sweet talaga, bromance talaga. Sino ang pinakamaraming naging crush? Tirol. Wala. Pinakamaraming naging ex? Baka mali yung tanong. Oh. Baka maraming nagkaka-crash. Buwat bangko. Okay. Sino sa inyo, tatlo, ang pinaka-under? Para sa akin, hindi under ang tawag doon. Ano? Ay. Super respeto yun, pag-respeto. Okay. Start naman na tayo sa... Great, no? Ay, grabe! Kaya nga, ibinabalik to. Iniiba ko na yung usapan eh. Ay, grabe. Ito na. Approve or disapprove na tayo? Approve. Kape. Approve. Pulutan. Disapprove. Wow! Babait. Okay. Munggo. Approve. Shoutout pala dun sa munggo namin na mag-iisang buwan na. Mag-iisang buwan na yung munggo namin.
Sige, mamaya. Okay. Approve or disapprove? Chocolate. Approve. Only rice. Approve. Only budget. Approve. Mr. Joe, baka naman. Basket. Approve palagi. Kasi purchasing nyo. Approve. Hello, Madrid Nation! Sabi ni Mr. JZ Wu. Okay. Approve or disapprove? Basketball. Approve. Volleyball. Approve. PBA. Approve. Babaeng paranoid. Pinakasagot. Baka may magalit eh. Babaeng selosa. Approve. Ang tahimik nila. Ito. So, kailangan nyo sagutin na. Babaeng sexy. Approve. Ay, ang bait. Ito na. Ano mo, lalaking macho? Lalaking macho. Approve. Okay. Okay, so, babaeng magaling magluto. Approve. Okay, approve or disapprove pa rin sabay-sabay to, gusto ko. Mainit. Approve. Malamig. Masikip. Alin? Makalat. Disapprove. Makati Ave. Disapprove. Okay, rubber shoes o black shoes? Rubber shoes. Present o future? Future. Lugar kung saan maraming manggaganda? Pangasinan. Ay. Yeah, media. Media. Okay, ito. Abangan natin bago sila bugbukan anong mukha nila. Sige, ito na. Last gusto ko sabay-sabay to. Sabay-sabay to Lights on o lights off? Lights on. Tuwang-tuwa ako, grabe. Okay, so. Patay sing si Nice boy. Brown out. Patay sing nila. Grabe, natuwa ako doon. Magbigay kayo ng pinaka-favorite ng food ng lahat. Munggo. Drinks ng lahat. Kape. Place ng kainan na gustong-gusto nyo. Paparin. Papa Ray, okay. At sa inyong lahat to, favorite game. Splendor. Basketball. Wow. And ito na, place to chill. Stop. Ang bait. Iba din. Oh, yung stockhouse namin na bago, iba kompleto. Nandun lahat. May chandelier. Chandelier. Yung nila mamaya, yung pag ganyan ng mukha, ikakrap namin tapos i-upload namin sa Madrid Nation para lahat makita nila, At makapag-comment kung sino ang pinakagwapo. Oo, kasi request ni Sir Ian yun. Okay, so ngayon, tig-isa kayo, Top 3 traits ng isang responsible employee. Tig-isa. Next. Hindi uma-absent. Wow! Kailan ba uma-absent? Maaga mo Grabe naman. Okay, so, last. Hindi nag-idol. Ay, ano ba yung idol? Coming from you ito. Okay, top 3 favorite barkadahan, tambayan. Stockhouse. Staff house pa rin. Okay, top 3 tig-isa kayo dito bawal umulit. Top 3 traits ng ideal wife. Sexy. Hot. Uy, isa-isa kayo. Magaling. Malaga. Makadiyos. Yun ang gusto ko, sunshine. Ang sunshine. Umuulan pero may mas sunshine ng buhay si Kelvin. Sabi naman ni Mr. Manuel Soriano, gwapo nitong mga ito, saan banda? Hanapin nyo, saan? Okay, so masyado na tayong nag-e-enjoy. Ipa-plug ko naman ang ating mga offices ngayon. Okay? So sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village,
Chatham House Tower, Rufino City Village, Makati City at open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami second floor Madrid Building, formerly Ancar Building, San Carlos City, Pangasinan near Town Center, Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, located kami sa Unit 318 Crisha Building, Jorordo Avenue, Lahug, Cebu City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, we are located at Unit 71, 7th floor Price Tower Building, JP Laurel Avenue, Davao City, at open yan Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Kaya naman, mag-umpisa ka mang mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya naman, sa lahat ng mga gusto pang mag-apply, meron kaming hinahandang bagong place sa inyo. Syempre, malay nyo, di ba? Kayo yung mapadpad doon. At syempre, gusto namin comfortable kayo at lahat kami dito ay approachable, ako na nagsasabi sa inyo. And ano pa? May gusto ba kayong idagdag? Nabanggit mo na lahat. Sige, bumati na kayo dahil malapit na tayo magtapos. Bago tayo magtapos, mag-ano muna kayo sa camera. Pero bumati muna kayo ulit. Arin, pakiannounce mo naman ng live, ha? Irene, Ayan, so announce mo ng live mamaya. Ang topic natin, word of broken heart. ulit binabati ko ang pinakamagandang girlfriend ko, sa pinakamaganda na girlfriend ko. Saan? parang mali yung word. Sa girlfriend ko. Si Miss Sunshine De Vera na ngayon nagtuturo sa St. John Catholic School, Dagupan. And then yun, binabati ko rin ang mga kasama ko sa staff house. And sa lahat ng nagpapabati, binabati ko kayo. Hindi ko na kayo kayang isa-isahin sa sobrang dami ninyo. Okay? Batiin nyo si Mr. Errol. Hi, Mr. Hi, Aaron. Mr. Hi, Mr. Errol. Eldin, pasabi ka, Eldin. Hi, Miss Anita. Mr. Errol, ba't hindi napunta sa akin yung strawberry jam? Sa akin na. Kay Miss Zen lang. Siya. Thank you daw, Mr. Errol, sa strawberry jam. Okay. Sige, bati na kayo ulit. Sige, bumati ka. Batiin mo na yung girlfriend mo. Binabati ko yung girlfriend ko. Hi, Hi, lalabs. daw, Miss Zen. Saan yung isa? Hindi ko mabati. Binabati ko yung girlfriend ko, ay mahal ko. Ay! Parang lagi niyo kausap yung yun. pala. Parang Okay. minu-minuto. Okay, so binabati ko ang kaka-join lang recently. Hello, Mela Dominguez! Hi! Hi. May boyfriend ka? Pag may tanong ka kay Casey, sa amin may tanong. Hi, Hi, Miss Anita. Ayan, si Madam. And next time daw, sabi ni Mr. Errol, sige Mr. Errol, okay lang, sanay naman na akong siniset aside. Yeah. Wow! Talaga? Oh my grabe kayo. Sino ba? Sino? Sino? Itago na lang natin siya sa pangalang God. Akala mo Kelvin na. Hindi ka. Okay, so, ano pa? Sige, ito na. Ang pinakahihintay nyo, pero bago ang lahat, bago sila, pakita natin kung sino ang pinakagwapo, i-vloggoyin muna mamaya ang ating isa pang live, mamaya 7 p.m. yan. Abangan nyo, andyan, makakasama nyo sila Johnny Del, Miss Reyna, at si Mr. Ma'am She's na number 1 sa Chukchakan. Okay. Janedel, Ray, and Reyna. Abangan nyo silang tatlo. Hindi kayo mabuboring tuwing gabi dahil magiging alive. Sigurado ang magiging alive ang inyong Friday. At magiging, hanggang bukas na, Saturday, magiging positive kayo pag pinanood nyo sila. Naku, ako na nagsasabi, hindi kayo titigil sa kakatawa. Okay, so ngayon naman, i-vlog ko din ang aking show. Wow. On Monday na, abangan nyo ang ating guest. Sigurado ako na magiging masaya ulit ang Monday nyo dahil kakanta tayo ng maraming yan at isa siyang working mom. Working single mom. Okay, abangan nyo yan? Ako? Working single mom and singing mom. Kaya kakanta tayo on Monday. Marami tayong kakanta dahil singer siya. Okay, abangan nyo siya. And ayun, abangan nyo siya. And okay, ngayon naman, may gusto bang kumanta sa inyong tatlo? Wala. Sabi ni si Gerald daw, maganda daw yung boses niya. Go, Gerald. Sige na, isa Sana na. pag maliligo Bahay ako. Kubo. Sige, Sige, ngayon na. Okay, so,
Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok dito lamang sa The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Babush! Okay, yan na. Gusto ko yung sa ilong, ha? Kailangan pa ba? Alam naman natin kung nalo na sa engineer. Lapit nyo, hanggang ilong daw. One. Next, Kailangan ba? Next. Sino nanalo? Okay, so paalam na kayo. Alam. Yung camera na yun. The Amsal Club.